tayo ay magluto ng madali ang lunch. Pasta with, ito na, ready to cook na sauce carbonara. Meron tayong angel hair pasta. Ito yung sasab natin. Konting beef, may cucumber, onion, garlic, saka ito. Share lang natin ang ating live. Ito yung carbonara na may cucumber. Madali lang naman luto ito. Kasi yung ano natin, yung pasta natin, angel hair, ito eh, yung maninipis. Kaya pagsabayin natin. Tayo maglalagay ng ham. Ito tayong ham. Ilagay natin yung beef.
Magluto na tayo ng ating salaw. Hello! Hello, Besh! Kumusta? Aging dapat mamatla. May kan tagluto ta. No, pay work ko hehe. Nice. Oh my god, to yun. Subukan tuhong ko nga minang. Kurakin ka. Nakatalong carbonara nga. Spicy. Carbonara spicy. Try natin. Sana ba? Oh my god, agaplan kan Ada itik ko ka. Agaplan ka to yun. Salary deduction. Basta physically fit ka, ha? Salary deduction lang. Ito yung to, bayadan to yun. Kung maka every month. Pagkasanda. 2 months na ikatan. So, sublikat to yun. Payat mo. Ilang pinapa Manila. Buhin ko na umaykan ko na. Amulet dagtoy. So ti pinakaanadang mat dito among batan. Ano ti lunch ko, best? Amo nga
Try mo, may kang umay. Ako, nalikati, awang trabaho na presyo. Ako di, ang telephone. Ito hindi kasi ito yung ating lahat yan. No, at mabate. Pang din, mas, no, at mabate pang dinar punto pa yun atin at lutong. Konji dati, alagak kata, te barong, masakit. Spaghetti, china chopstick. Kaya pa una yun na yun, hindi na kayo tumay. Basta lang, best mo lang yung uli adun. Kung si daw sik mo dati, bawang ko. Oo na yun. Yan. Asin, asin. Ang bunarang anda. Cucumber na. Dasili tayo. Okay. Spicy carbonara.
Itambel ng sabsat. Ikan tayo twist na. Pepper, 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 pepper. Himasam. Di adat na. Ay. Ate sauce na, han ko nga i-ana. Ito na siya. Spicy carbonara. Ayan. Nagpudot besh. Electric pan ko. Kababate. Nagsusuro ang amin dati noodles con. Yung noodles. Didikit mo ani na. Hindi ko kasi inano sa malamig na tubig. Tara, mag-baking na tayo.
Spicy carbonara. Makan bes, makanta. Makanta yun. Meron pa. Meron pang isa. Pang dalawahan. And yan. Ano kasi yung ilaw eh. Maano yung ano natin? Light. Ito na yung ating spicy carbonara. Yan. Thank you for watching. Hello, Butchie Bear. Okay, balikan kita. Kain na tayo. Kain na. Yan. Thank you for watching. Thank you, sis, Beth, Ellen. Basta, i-message ka to J Messenger. Thank you. Kainan na. Bye-bye. Yan. Spicy lang. Spicy yan.